Hi guys! So welcome to my guys! Di joke lang. Okay, so for today's video guys, mag-unbox tayo ng aking pinurchase sa Shopee. I'm so excited kasi ito yung katas ng pagbababuyan ko, char. So I invested in this one kasi magagamit ko siya sa pag-vlog ko. So naisip ko na kasi na mag-invest nito kasi lagi na lang akong nahihirapan maghanap ng upuan, ng kahoy, para lang maka-stand yung phone ko. Tapos, basta. So, for me to, easily create a content daily. Kasi nga, mag-vlogger na tayo para sa, para sa pera. So, yan. So, kapag napapagod ako, lagi ko na lang sinasabi kay Lord na, Lord, give me strength, no, na mag-create ng content para kumita ako sa Facebook at saka sa YouTube. Char. Yun. So, hindi na natin patatagalin to, guys, no. So, ito yung pinurchase ko na try. So, binili ko siya for only 769 pesos. So, actually, isa na to sa pinakamura na tripod, pero yung quality niya is maganda. Kasi, napatunayan ko siya through reviews sa Shopee. Naka 12,000 purchase na to sa Shopee at wala akong nakita na negative reviews nung tinignan ko. Kaya, maganda talaga siya for sure. So, yun yung indication ko or yun yung basis ko para mag-purchase ng product kapag walang mga negative comments na nakita or wala akong nakitang negative comments. Yun. So, maganda talaga siya. So, buksan na natin. So, yan. That's the word. I'm so excited. Made in US. Charot, made in China. Yeah, so this is the tripod, guys. Ang ganda nyo. Ito, pang professional ba talaga ito? Ayun, ayun. Oh my God, tignan nyo, guys. Look. Let's see the look. Ayan. So, pag nagdala ko nito, para akong photographer talaga. So makikita natin. So, ito yung lagayan ng phone. Ayan, o. So, lagayan siya ng phone. And this is the speaker. Wow. This is very amazing. Ayan. Guys, promise, ang ganda. Tignan nyo naman, o. Hindi siya talaga tinipid. Thank you so much. Ayan. Wow! Oh, tingnan nyo guys. Napakaganda niya. Okay. So, bakal siya. Ay, hindi. Plastic lang pala. Ayan. Tsaka meron siyang indication kung straight ba yung pagkakaano nyo. Ayan. Straight or kailangan siyang kung bibig na. Para ganun. Hindi ko alam. Oh, maganda naman siya. Ayan. Susandal pa. Tsaka, naaangat ata ito. Pagkakalam ko, naaangat ito. Oh my God, natatakot ako baka masiya ko. Pero wait. Ay, ayun. Oh my God. O, diba? Oh, yung ganda nyo guys. Hindi na talaga ako mahirapan mag-vlog. Yan. Okay. Tapos na-extend pa kasi din to yung, ayan, o diba? Oh. Uy, ang haba! Tingnan nyo guys! O, diba? Uy, ano ba yan? Uy! Uy, abot langit, charot. Ayan. Sobrang tibay niya guys. Super. Super tibay niya. So, maganda siya. Gusto ko siya. So, mamaya, ipapakita ko yung full view niya. Ayan. Try natin. It really fits well. Diba? Chops! Tapos, pwede naiikot siya, guys. So, this is a better view for me. For everybody. Kasi, minsan kapag gusto mo mag-landscape, pwede lang to. If you want it to be landscape. Ayan. Landscape view. Diba? So, ganda niya guys. Super ganda. So guys, ilalagay ko lang yung link nito sa Shopee. So, lalo na dun sa mga may hilig mag-vlog, may hilig mag-pictures, tapos mag-post, tapos gusto rin maging vlogger kagaya ko, yung Ashumera. So, pwede nyo i-purchase siya doon guys. Super sale sila nung binili ko. Sale. So, nag-sale sila nung binili ko guys. And then, this is already a good buy. Promise. Napakatibay niya. Ayan o. Tingnan nyo. Yung pang-professional talaga yung look. So, purchase na kayo guys. Kita ko lang yung full view nung tripod guys, no? Ayan siya. So, napakatibay niya talaga tingnan and it looks so professional. Hi guys, good morning. So, kinapalan ko na yung mukha ko dito sa kalsada, no? So, maganda naman yung mic. Pati yung distance niya sa mic. Lalayuan ko muna. So, gamit ko ngayon yung tripod, guys. May tao, nakakahiya. Pero, kakapalan ko na yung mukha ko. My confidence is real. Wait lang. So, guys, kakapalan ko na talaga yung mukha ko. Ay, ang dami nila. Sure. Hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko. Parang tabingi. Lak. Okay guys, I got a second take. So yun na yun guys. Thank you so much for watching with this unboxing video. Napaka worth it. So thank you so much guys for watching this video. Napaka worth it talaga ng pag-purchase ko nitong tripod na to. Lalo na kasi kinakarir ko na yung pag-vlog ko ngayon. So I hope that you like this video at sana nakatulong to sa inyo kung sakaling gusto niyong bumili ng tripod. And please don't forget to follow me on my social media accounts here on Facebook and YouTube and also on Instagram na rin. And
Talagang itong tripod ko na to, ano na siya eh, kailangan na talagang palitan yung tripod ko na to. Kasi 3 years na siya, tapos wingig-wingig na siya. 250 pesos lang kasi. Nascam pa ako kasi sabi clicker daw to, pero hindi naman siya nagki-click. Char. Nagki-click. Char. Joke lang po. So, yun na yun guys. Thank you so much for watching this video and I hope that nakatulong to sa inyo para magpili or kung sakaling gusto niyo mag-purchase ng tripod. And on my next video, sana panoorin niyo rin. Yun lang, bye! Yun lang, bye! Uy, baka mahulog. Yun lang, bye!